don't forget to like, share, and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you. Good morning po. Welcome to Pinoyra YouTube channel. Sabahan po ako sa Joyride trip po natin sa Davao. Ay tinatarget po tayo ngayon. Ito po ang Rutang Talungo ng Davao City. So may target po tayo si Manong Driver. So hinahagilap po dahil since hindi ko alam yung terminal ng Talungo. So, please, ito po ang Pinoyra YouTube channel. Please like, share, and hit the notification bell for more updates on our latest videos. Samahan po kami sa biyaheng Pinoyra Joyride trip ng Rutang Talungo. Talungo po tayo ngayon. Po si Manong Driver, Manong. Pabidyo ako Manong ha. Sa ato ni YouTube channel. Makita mo sa YouTube channel. Dahil po sa construction po yung road na pinaka-Harbor Highway.
YouTube na siya, makita mo sa YouTube. Gang, palihog ko gang. Iba lang siya sa isa. Share lang siya, i-subscribe lang siya. Isa-isa lang. Eh, YouTube, makita mo na kung inyo ng kanon, i-search na ninyo, makita mo karon sa video namin. Salamat. Hatag pa daw sa uban. Paki-like lang mo, paki-share, subscribe. Makita ninyo ni nani sa YouTube. Diba, sa Pinoy Rob YouTube channel, daghan ni sila natabangan nga Pinoy nga gitagahat trabaho. Salamat. Paki-subscribe ko, paki-like at share. Makita ninyo ninyong videos. Salamat. God bless you. Anong driver, sabay tayo. Makita yan naman. Hi. Driver natin si Mano. Mama, kunya na nato na interview si Mano. Panuman ko sa imo ron Manong ha. Paghapon ka karon. Passing by sa Marina Road. Tinatawag dito also called MacArthur Highway kasi ang haba dito. Road din ito mahaba kasi yung MacArthur Highway. Ito po ang Ateneo ng grade level. Ateneo di Davao po ito sa Matina. Grade level at saka secondary level. Ateneo di Davao ng Matina. Dito po makikita ito sa Matina. Nakikita na natin yung ito sa mga bus natin na mga biyaheng Rotan, Matina Pangit, Torel, Matina Apolaya. Ateneo di Davao High School grade level.
boundary sa pagtubig. Diba ang road na dadaanan? University of California. Ang building na ito matagal na ginukonstruct. Ang tagal matapos ang napakataas na building dito sa Las Piñas. Kung maglalakad po tayo, may mga payong tayo. We must bring our umbrella kasi it's very hard. Sunlight. Traffic tayo. Turista po natin. Talumo po natin. Ang rota po natin ngayon ay Talumo. July 26, 2024. Nakasakay po tayo sa road ng Talumo, Rojas. So sakay-sakay po tayo sa biyahe ni Manong driver. Ito po si Manong driver natin. Nawawala. Si Manong driver natin. Senior citizen po yung driver natin. May bayad sir. Really? Go na po tayo. Let's continue. Go na po tayo sa ating biyahe. Talumo. This is Pinoy Rob YouTube channel. Please like, share, and hit the notification bell for more updates of your new videos. Ito po, joyride trip na Davao o Pinoy Rob YouTube channel. Okay? Ito po ang SIR. Yan po ang SIR. Dito pa rin tayo sa going na po tayo. Tapos na po tayo sa Martina Road. Ito po ang Bangkeruhan Bridge. Ang Davao River. Davao River po yan. Bangkeruhan Bridge. Dumadaan po tayo sa Bangkeruhan Bridge. Going na po tayo sa Bangkeruhan. Lugar, may bababang pasahero. Lugar lang. Maraming bumababang pasahero. Kumukuha ng trains. Hello, Okay.
Bangkeruhan pa rin tayo. Ito po ang mukha ng Bangkero sa public na Talomo. Ito ang rotang sinasakyan natin. Talomo ang sinasakyan natin. Tapos dapat tayo sa Bangkeruhan. Ito po ang Bangkeruhan. So we are turning right side going to Magallanes Street. Magallanes Street. Ito po ang Magallanes Street. Nakadaan na po tayo sa mga nakalikot, sa mga hataw. Kaya daw sa okay. Sir, nakano sir? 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 Mag-isa ko naman. Okay, Bangkeruhan. Magallanes naman.
Magallanes Street, makikita dito ang likuran ng City Hall. Ito po ang likuran ng City Hall. Dahil ang front po ng City Hall ay nakaharap sa San Pedro Street. Pero since dito tayo sa Magallanes, so likuran, nasa likuran tayo ng City Hall. City Hall of Davao City. Ito po ang City Hall of Davao City. Ito po ang Magallanes Elementary School. Magallanes Elementary School. Malaki po school ito. Marami na po itong achievements, mga contest na sinasabihan nila dito sa Davao. Magallanes Elementary School. Nandito po tayo sa likuran ng Sangguniang Lungsod ng Sangguniang Panglungsod ng Davao. Ito po ang Sangguniang Panglungsod ng Davao. Nasa likuran po tayo. Dahil ang harapan po nito ay ang San Pedro Street. Ang front po dito ng Sangguniang Panglungsod ay San Pedro Street. So since dito po tayo sa Magallanes Street, dumaan, nasa likuran tayo ng Sangguniang Panglungsod. God bless po sa lahat ng mga vendor. Natulad po, isa din akong vendor. So, nagpaplano pa rin akong magtitinda. Sangguniang Panglungsod ng Davao. God bless po sa lahat ng mga vendors na katulad po. Ito po ang animal bite po ng Davao. Davao City Health Laboratory and Animal Bite Program. Yan po ang animal bite. Magallanes Street po tayo. Now we are turning left side. Ito po ang monumento ng aming hero, Bonifacio Hero po. Now turn left. We will go going to Claveria. Natin ang destination yan. Dito po ang destination natin sa Claro and Recto State or Claveria. Ito po ang Claveria. Ilang ulit na tayo dumaan dito sa Claveria sa mga iba't ibang trip natin at iba't ibang rota na sinasakyan natin. Claveria po tayo sa Recto State.
po, God bless po sa mga lahat na nag-subscribe po ito. Please convince your friends, relatives to subscribe our YouTube channel, Pinoy Rock YouTube channel. Claveria po, kahapon po dito tayo kung alala nyo, remember, dito tayo nagsisimula sa road 4 natin. Road 4 natin kahapon na ruta, biyahing road 4 tayo kahapon, dito tayo nag-restart. Dahil paikot-ikot lang tayo. Yan tayo nag-restart kahapon sa road 4. So, ngayon, dadaanan lang natin sila. Claveria pa rin tayo, Claveria. Sila na lang yung ating pasahero. Ay, tanawan niyo ay. Kamo na lang nabili. I-subscribe ninyo ha ang inyong fan. Makita ninyo ni Rota Joyride. Rotang Talumo. Talumo man niya itong pangitaan ninyo ang Talumo. Okay, Rojas na po tayo. We are turning right side to pass the Rojas Road. Ito po ang University of Mindanao. Ay, hindi. Yun, Ateneo de Davao. Sorry. Okay, ito po ang Ateneo de Davao ng Rojas. Rojas na po. Ateneo de Davao. Laki natin na. Balik ka na. Ha? Balik ka po ko. Oh, mutuyok po. Round trip po pamasahe. Balik ko dahil. Bawa na akong trip sa Kuan. Oo, lagi. Rotang Talumo ko ang sakyan doon. Ang target na ako. Talumo. Ha? Sige lang. Okay lang. Sakay-sakay na po sa dyan. Sige lang po. Sakay na kung asa imong Kuan. Balik mo tao. Balik mo. Ito po, pamayang gabi, very enjoy po ang place na ito dahil makikita dito lahat ng mga street food, ukay-ukay, maraming pong tinda nito makikita sa Rojas Street. Dito po ang night market, tinatawag na night market. Yan, makikita nyo ang mga yan ang nakakahilerang ititinda nila mamaya pagwawala na ang init at papasok na ang gabi. Yan na nila i-display yung lahat-lahat ng tela niya. At ito ang tinatawag na market. Night market po. Ang tawag nilang lugar na ito. Ang Rojas. Nasa Rojas tayo. Talumo po ang sinasakyan natin. Rojas Road. Uban-uban pa kay uban-uban ko sa imo man nga sama-sama sa bayan. We are riding the Talumo Rojas Road.
Pasok po tayo sa Boulevard Road. Boulevard Road po ang enter natin road. So now we are entering and passing Boulevard Road. Ito na naman ang Boulevard Road. Nakadaan na tayo dito yung sa Rutang Torero. Pareho din sila ng boundary. Ang Rutang Torero Group has din ang boundary nila. Dadaan sila sa Boulevard. Pero sa susunod, sa tapos sa Boulevard, iba na kung ano ba kami po yung SM? Hindi na ka mag-SM mo, talumo ka, asal-saya ka. Sandawa kaya gero. Sandawa ko. Ang Torel Road, kaya mo, agi sila o SM, Ecolan. Pero kining talumo, di sila dadaan sa Ecolan. Dadaan. Diba ang rotang tatahati nila, SIR po, ang dadaanan nila out, going out sa Matina. At the same time, tinatawag na CM Recto. Hindi, CM Recto, sorry. MacArthur Highway. Wala na, nagkabulol-bulol na po ang iyong lingko, Jerilyn Pargon. Okay po, Pinoy Rock YouTube channel na pa rin tayo sa Joyride na binibiyahe namin dito sa Davao sa Rotang Talumo. Rotang Talumo din yan. Okay. Ni Manong Rotang Talumo. Napakainit po ng araw na ngayon. It's so hot. Very hot. Pero enjoy kung nakasakay ka ng Rotang Talumo. Dahil yung driver natin ay dating senior citizen po. Interview ako Manong. Pila ka to edad Manong? Pila edad na to? Siya? Sa pangalan gina to? Mercado. Mercado. Edad na to Manong? Edad. Edad? Bata ka. Bata pa pila. Ay ko na to kay Nasi. Parang 75 ko naman kuhan. 75. Boy, September po hon. Kaluyan sa Ginoo. God bless Manong. More pagyod. I-bless ka sa Kaya Ginoo. lagay po. Basta bukas. Ninyo, paano nong? Ninyo. Ha? Binyo, Binyo. Kisay asawa na to. 75 na pit. Pangalan sa tong asawa. Beauty po dahil. Biudo. Pila ka buka tong anak yun eh. Siya na po anak na ko. Ha? Siya na ka po. Ay sara. Pila edad na nung? Ha? Pila edad na? Ang 43. Kayo sabi. Minyo po to. Bay lalaki. Lalaki, puro panganay mga po. Puro pang ha? Puro pang. Tulog ka po Gapo panganay. kayo blessing kayo. Isa rayana. Puro panganay apo. Tulog ka po. Panganay, lalaki, isawa. Sige. Sana Bukas Manila. Okay na na. That's life. Always man gihapon ta ginakaluyan sa Ginoo. Dili man nagatanaw ang mga ang Ginoo sa ato mga unsa ta kun dili. Gugma gyud ang Dios sa ato ang tanan. Mo ni si Manong na interview na din ako. Sige, tika pangalan tinuod di mo Manong tanan pangalan tinuod. Ha? Tinuod mo pangalan tanan. Lilo Mercado. Lino Mercado. Mo ni atong driver nga naguban-uban. Kita day naguban-uban sa iyahang sa iyahang biyaheng Talumo. Yan, sa mo ni Pinoy Rap YouTube channel sa Joyride trip na to sa Davao. Umutan naman din eh. Ha? Pila. Kaya Manong, isa imong apo nga hawd og kuan na i-search ni makitaan ka Talumo. I-search ni nato ha kay makita na ako gi-interview ko. Talumo ang ispa nimo na Joyride. Ang nakabutang diha Joyride Talumo Ruta. Ikaw dyan akong target Manong kay ikaw ako na una-una. Ako lang uro bago lang ko nagkuhan. Nagsika-sika kami si ni Manong driver kay wala pa man. Di ba? 22.
apo ni mo na gidibo? Oo. Sus. Ayo. Bukas pupunta. Apo, lolo dahil gihapon. Lolo kaya po. Lolo, gyud. Mas dool, ingon nila, mas dool man daw ang lolo kaysa kuan. Mas dool daw ang apo. Yes. Ala, traffic. Na-interview na yun ako si Manong Diodo. Dito po si Ab, ang driver nato. Saray anak, since he has a one son but 3 eldest granddaughter and son. Taga Matina, Rapod Manong dito sa Matina Crossing. Alam ba, si Pinoy Rap YouTube channel mo, taga Amerikano man siya. Yan, since dagan siya ginatabangan diri. Mga kariya po nato, mga kababayan ko, mo na siya. Dagan siya, yung gitagaan din mga trabaho. Inani lang gusto niya. Witness and observe kung sa mga kalakaran diri sa Davao. Yan, kasi magtanaw-tanawan ni kanahan. We enjoy watching like this situation. It's so very hot in our country, Philippines. Atong driver, sama no? Philcris. Muna siyang Philcris of Ecoland. Almendras Gym of Volleyball. Okay. Going po tayo sa Ecoland, tapos na po tayo sa Boulevard. Dito po makikita sa ang LTO Land Transportation, Land of Transportation. Nakadaan na po tayo dito yung rutang Toril po natin. Tanggapan po ng transportasyon. Ano po? LTO. LTO po yan. Land Transportation. Ito po ang tanggapan ng land transportation. Ito po yan nabibigyan sa Ecoland po ang LTO. Ito po ang LTO ng Ecoland. Bridge of Ecoland. Kanina dumadaan po tayo kanina sa Bangkeruhan Bridge kanina. Ngayon po ang madadaanan po natin bridge po ay Bolton Bridge of Ecoland.
Ikot tayo dito sa Bolton Bridge. Ito po ang hanap buhay ng buwan ng Pilipino dito sa Ecoland. Yung mga bamboo, ginagawa kong bed, ginagawa kong buwan, ginagawa kong dito na po ang Davao River. Ito po ang Bolton Bridge of Ecoland. Bolton Bridge of Ecoland. Ito po ang Davao River. Kanina po doon tayo banda dumaan sa Banquero 100. Yan po banda Banquero 100. So, connection po ito. Connection po ito. Doon po yung dagat. Yung dagat. Hangganan po ng Davao River. Yung dagat. Where is the intersection of Davao River and by coastal bridge. Okay, click mo lang po tayo. Ito so yung sa rutang Toril tayo, dito tayo dumaan. Rojas din ang boundary nila. Dito tayo dumaan, pero diretso tayo sa Ecoland SM palabas ng MacArthur Highway Marina po. Pero ngayon po, Talumo ang sinasakyan natin. Rutang Talumo, Rojas, pero dito pareho ang Toril na dinadaanan nila. Ngunit ngayon a while ago, ilang minute po, turning left, right side po tayo. Turning right side po tayo, going to SIR Sandawa. Pulang terminal ako lang. Yung banda, Sandawa. So we are turning right side. Kung magta-turning left side po tayo, doon po ang terminal po ng Davao. Kung magta-turning left side po tayo, magta-turning left side po tayo, terminal po ng Davao. Pero dito po ang rutang Talumo po, magta-turning right side po, going to SIR Sandawa, going out po sa MacArthur Highway or Matina po. So sa rutang yung Toril Road po natin, sa Toril Road po Rojas, dito tayo dumaan, pero diretso yung direksyon ng road na nila. Hindi katulad ditong Talumo. In a while ago, in a few minutes po, kung mag-go na ito, we are turning right side going to SIR. Kasi yung Toril, diretso po yung direction nila going to SM Ecoland. Okay, may vendors po tayo, umiinom ng tubig. Kasi sa init po, malakas ang binta po ng tubig. Okay, go na po tayo. God bless po sa lahat ng mga vendors katulad ko. Okay po, okay. Dito na po tayo. We are a while ago. We are turning right side. Doon po banda ang terminal. Left side po. Dito po tayo. Dito po. Right side. Dito po. We are entering now SIR Sandawa Road. Ito po ang SIR Sandawa Road of Davao. Okay. Ito po ang SIR Sandawa. Sasakay na pasahero. Okay. Ito, Sandawa Road po tayo. Ito po ang ruta ng Talumo. Sandawa SIR Road. Ay, na.
subscribe ko, pakita na sa imong anak, subscribe ko Pinoy Rab YouTube channel. Makita ang ka dito. Inay mga anak sa mga nakabalo. Subscribe na siya, makita ninyo. Talumo, ipapana ninyo. Pinoy Rab, subscribe ko, paki-like and share. Inay mga anak. Makita na dito. Pinoy, pagdagan na siya natabangan sa mga Pinoy na nagtagayat trabaho. Amerikano na siya. American citizen. Salamat. Subscribe na makita ka dito. Ipakita Pakita mo ay na lang patabang lang kasi mo mga anak. Kisay nakabaluan na isa ipasok sa ikuan pangita search lang nga siya. YouTube channel, i-like, i-share, i-subscribe. Salamat. Okay, Sandawa, Tendaro School. Okay, now we are ending the Sandaro SIR. Tapos na po tayo mag-out. Okay, we are going out. Mag-out na po tayo sa SIR Sandaro. Mag-out na po tayo. Now we are going out. And going in. Entering Madina Road or MacArthur Highway. Traffic na naman. Sa YouTube. Paki-subscribe lang, makita ka diha YouTube channel. Paki-subscribe ko, paki-like and share. Dagan na siya natabangan among fighters. Salamat. MTS, Madina Town Square po yan. Madina Square, Jollibee po ng Madina. Atin ni Yudi Davao ng grade school level at saka high school level. Naku po ng Madina. Isa pang school dito, colleges, Mapua Malayan College. Mapua Malayan College. School po dito sa Madina, Mapua Malayan College po. Yes, back school year na po tayo. Busy na po ang mga paaralan natin. We are busy now because of the school year 2024
tayo sa ganyang biyaheng talumo. God bless po kay Manong driver. More blessing po. Protection po, good health and with your family and apo. Ito po ang NCCCC na kinoconstruct at magpa-function na po ito daw this coming December. Ito po ang NCCC Mall of Matina. Corner Matina at traffic na naman. Traffic na naman. Okay. Mag-isa po tayo. Okay. Hi, Philippines. Traffic po. Day na po, parang nagdadago na po si Haring Araw. Parang napipil na ni San. Feel shy na po si San ngayon kasi parang nag-hype na po siya sa akin. Okay, walang pero medyo mainit ka rin ang templa ng panahon. Okay, go signal na po tayo. Nag-green light na po yung traffic natin. Traffic signal natin. So, kailangan na natin mag-go. Please Lord, protection sa pagbiyahe na po karon. Protection for sa lahat ng mga drivers, vehicles po na dumadaan ngayon. Bless po kami lahat. In Jesus' name. Amen, Lord. Protection, Lord, sa mga dinalaan namin. Protection sa lahat ng mga drivers. May po ito po banda, po ito. Sa susunod dyan po ang target natin. Rota. Dito po magtatrabaho yung mga call center. So, center po mga nagtatrabaho. Matira Road, Matina Water District po tayo. Ito po ang dinadaanan natin kanina, Water District, Matina Water District. Yan po ang United Hospital. United Double Specialist Hospital, Medical Center. No. Water District daw, Dara Water District. Okay, salamat. Baba na po yung isa nating pasahero. Okay. Sige lang, dahil kung sinakay matagaan po. Sticker mo na agad. Amerikano.
dyan siya. Bisita na siya po diri. Ha? Bisita ra na siya. Napalayo ng sabaw. Ah. American? American. Pamilya. Napo dito. Ah! Ah! Okay, sumakay yung mga pasahero natin. Okay. Davao na ito. Oh, Davao na ito. Davao Memorial Park po ito. Davao Memorial. Davao Memorial. Election po. Pag-subscribe ko, talong. Makita ka din rin. Makita ka, subscribe lang na siya. Makita ka diha. Kaya sa Talomo Road na siya. Sana joyride sa Talomo nga ruta. Talomo man na itong isakyan. Joy Pinoy Rap na siya. Pag-subscribe, like, and share po. na biyaheng road po tayo sa Joyride trip po nato na natin sa Turel Road. Diyan po tayo dumadaan alabas, pero kanina sa IR po tayo dumaan. Ang Turel po diyan po lalabas. SM Ecoland labas po ng Makina.
sir. Diyan po lalabas. Diyan po lalabas. May turil natin dyan sila lalabas. Go na po tayo. Matina pa rin tayo. Matina Road, MacArthur Highway. Matina Road, MacArthur Highway. Ayan. Maraming pasahero. Maraming pasahero. Okay, maraming pasahero. Crossing na po tayo. Ito po ang Matina Market, Daily Market Association. May nagsasabay po, na po YouTube channel. Sir, paki-subscribe lang ko sir sa YouTube channel. Makita ka sa YouTube channel Talomo Road. Talomo man itong Bisaker Rota ni sa Talomo. Makita ni mo na Pinoy Rab YouTube channel. Subscribe lang, like, share. Kalimong. Kaya dagan na siya natabangan ng mga Pilipino ang gitagaan niya. Salamat. Ito po ang Barangay Matina Crossing. Barangay Holboldo ng Matina Crossing. Dito na po tayo sa Matina Crossing. Dito po ang Barangay Gold, Matina Crossing, Davao City. Ito po ang Vendors Association po ng Matina, Matina Aguilan. Matina Aguilan. Ito po, Talomo Police Station. Talomo Police Station.
dito ko makikita sa Medina Crossing ang Talomo Police Station. Goodbye Medina Crossing. Ito po ang Balusong Bridge. Yan pa si Balusong Bridge and Pangit. Po, we are entering now. This is Medina Crossing. Dito po ako nagtitinda ng mga prutas. Dito po ang mga suki ko. Sa bandang ito ang mga suki ko sa mga slices ko, maruya, balusong. Dito na banda makikita nyo ang what a nice and what blessing that the Lord give me with us. Okay. We are now entering Mahal Manan. Mahal ako. Babakay ko sa uta. Sopi ko rin ito sa ating slice fruits, mga sopi ko. Lahat ng mga naradaanan natin, sopi ko yan sa mga slice fruits at saka mga maruya hot cake ko. Dito po ako nagtitinda. Bayad naman o. Bayad. Bayad. Bangkal po tayo. Bangkal. Davao City. Ang sinasakyan po natin again, Talomo Rojas Road. Dito po ang Vineyard Department of Natural Resources. Ito po ang school sa Bangkal, Mabini, grade school at ang sa likuran po ay National Mabini National High School. Ito po ay elementary po sa harapan, sa likuran po ay Mabini National High School. Ito po ay elementary po. Nasa-shine na, nag-real shine na po si Haring Araw. Kaya nagtatago na po siya. Ito po ang Ateneo de Davao Senior High School. Ateneo de Davao Senior High School po Ateneo de Davao Senior High School. Senior High School po dito po mga. Sa Rojas po yung colleges ng Ateneo at Mapina po yung grade school at saka high school. So, sa Bangkal po ang senior high school ng Ateneo. Bangkal pa rin tayo. Bangkal pa rin tayo.
patungong Catalunan Grande at saka Skyline. Pero dadaan lang po tayo dyan. Dito tayo sa Bangka. Diversion road, bypass. Going po tayo Olas. Olas na po tayo. We are entering now Ulas. Olas na po tayo. Olas na Ismakay. Olas Senior Citizen. YouTube channel Joyride Road po natin. Joyride Reading po natin. Ito po ang Coca-Cola. Olas po natin nakikita ang Coca-Cola. Olas po. Yan po ang napakalaking truck na nagdadala ng mga Coca-Cola soft drink bottle po natin na nakatin. Okay, mag-gasolina muna tayo dahil wala na po tayo. So, mag-gasolina si Manong driver. Hindi po ma-open yung gasoline tank natin ng vehicles. Lalabas na no. Si Manong kaya dinima ka ng driver. Hindi lang itutok ko rin ma'am. Ay, sige. Bawal day itutok ang cellphone sa gasolina. Sorry sir.
Papa-gasolina po. Thank you po. God bless you. God bless ka, Manong. Go na po tayo. Okay, dito po sa Olas, Pinoconstruction Park sa road na. Ito naman nasa pagsak po ang isang part, isang lane po ng road ng ating Olas. Kaya po nagkakaroon ng medyo traffic. Pinapagsak po, ganyan po ang ginagawa. Pinapagsak po yung coastal road po. Coastal road po yan. Olas pa rin tayo. Okay ra pero naay dagan talong sa kenan diha. Mura sa standby ka. Video po mga talong sa kenan. So may signage po tayo nakikita. Straight po tayo, Torel. Yun po ang sinasakyan natin road. Isang araw Torel. Magpalikot po tayo left side, Talumo. At saka doon po sa bandang left side, Buwan po. So, malapit na po tayo sa Talumo. Yan po ang signage na nakikita natin for direction. Butang ito saan po din. Pag-diretso tayo, tuloy tayo, Talumo.
Diyan po ang target natin na Europa. At yung Thailand, hindi na po alam. Wala sa pwede mo na buwan. Kaya isin. Buwan. Rampuan, puro sila sa kalug. So now, we are turning left side to entering Talumog na po tayo. Talumog. Naalala ko, nag-walk-in pala kami dito ng anak ko na si Ijan. Dala-dala namin yung box na prutas at saka maruya at abutan kami ng ulan. Papunta kami sa Postal Road. Dito kami nag-walk-in. Ijan ko, nagtitinda ng slice foods, maruya, at banda doon may simbahan. Doon kami nag-standby para hindi maulan. Yan, simbahan, San Lorenzo Ruiz Church. San Lorenzo Ruiz. Patungo kami noon Postal Road. Nagsakay pala kami ng Postal Road. Pabalik kami dito palabas. Sakay pala kami ng pasok Postal Road. Kaso hindi papasukan ng mga vendor ang Postal Road. Kaya pabalik kami, nagbalik kami palakad dito. Eh, may mga estudyante. Kaya estudyante ito parang may gift na dala-dala mga bata ito. Kaninong gift dala ito. Parang contest ang sinasabi nila. Talumo na po tayo. Sakay po tayo. Joyride po tayo sa Talumo. Ride it. Dito po sa Pinoy Rock YouTube channel. Please po like, share, and hit the notification bell so that makikita nyo ang latest videos. School po ito. Talagang itong driver ko palaging remind sa akin Bonifacio Elementary School daw. Tourist guide ko si Manong, yung driver ko. Ito daw high school daw ito sa school. Believe ako kay Manong driver ko kasi siya ang nag-remind sa akin every landmark na madadaanan natin. Siya ang nagpapaalala sa akin na yan ang isang landmark. Barangay Talumo, ito pala daw ang Barangay Talumo proper.
kayo ng Coastal Road. So, mag-roaming around ako sa Coastal Road. Ang ganda ng place doon. So, mag-enjoy ako. Abot ka sa Coastal Road, Manong na? Abot ka sa Coastal Road? Abot sa dito. Bawal nga shout, yung mga heavy vehicle. Mga tao, dili na. Kasulod sa mga tao. Sige, maabot sa ko dito. Kaya wako maabot og buwan, no? Kasulod sa ko, kaya kulang ko 1 hour. Naputol akong... Naputol. Dagat ka. Akong sulod yan ko dito. Bila mong ground trip man, no? Pamasahe man, no? Ako wala, ipay ko dili 25, 28. Ha? Tanda na. Ha? Ila? 28. Ha? 48. 48. Salamat man, no? Ay! Yan na naman, no? Siguro na. Sige na, okay na. Okay na. Ikaw. Okay na. Okay na na. Kaya na-enjoy ko sa trip. Ako po TV. Na-enjoy ko. Nasa cellphone, Manong. Ikuan lang. Patabang sa imong apo. Makitaan kita, oh. Si Manong Driver. Isa ito sa blue pangalan, Manong? Lino Mercado. Oh, Lino Mercado. Si Lino Mercado ng YouTube channel. Siya po ang sinasakyan natin sa Joyride. Sa biyaheng Rotang Talomo. Pinoy Rob YouTube channel. Please like, share, and subscribe. Salamat kay siya agad ang nagpa-remind sa kuha kung nanay landmark na to sa Batang Place. Morning. Morning ang Talumo. Ito mo yun, hindi din. Hindi rin mo nito. Abot na ta sa Coastal Road. So magsuroy-suroy ko sa Coastal. Sige, kasaya ka ko. Balik ka pa kasi, sa motor. Sige na. Nagawa motor sa Kendry. Hindi na ako, nakuha na ko ganihan na naputol akong video. Sayang. Na-off na ako. Okay. Pagkasa naman ko. Pagkasa. May pulis. Ako lang ako nakadyan na kantunay. Makita niyo mo view ba? Sakay yung motor, naman sa Kendry. Salamat, Manong. Salamat, Manong Lino Driver. Ala, sorry. Salamat, Manong. Dito po, finish na po. Dito po ang end ng Talumo. Talumo Rota po natin to. So, papasok po tayo sa Coastal Road. Mag-enjoy. Tapos na po yung Joyride. Trip ko, Rota Talumo Rojas sa Pinoy Rob YouTube channel. So now, magbibisita po ako sa Coastal Road. Ito po ang Coastal Road Davao, Talumo. Dito makakuha pa. Ay, nakaabot ako sa Coastal Road. Since tapos na po tayo sa ating Joyride, Pinoy Rob YouTube channel, Joyride trip ng Biyaheng Davao. Biyaheng Davao natin ngayon. Ang Joyride trip natin ngayon ay Talumo Rojas Road. So now, dahil finish na po, dito po ako sa Talumo proper ngayon. Dahil nga, baba na po ako sa sinasakyan ko. Nag-enjoy ride po ako sa Talumo Rota. Enjoy ako sa Talumo Rota. Since pinababa po ako, mag-enjoy tayong manood. Yun po. Coastal Road ng Davao. Project pa ito ng aming Presidente Duterte. Pwede magsulod, sir, no? Sir, pakisubscribe lang ni Sir Han.
atong kuan diri tigbantay diri sa atong coastal road kay bawal bunda. Salamat sir. Paki-subscribe sir, like, share. Mo na mo ang Pinoy Rob YouTube channel, amo aning partner sa mga Amerikano. Daghan siya gatabangan ng mga Pinoy nga taga-amig trabaho. Salamat. Modoaw. Diri ko sa Coastal Road. Mo ni ang Coastal Road nakaabot ko tungod sa akong rotang Talomo. Nakaabot ko. Ay sir, paki-subscribe sir, makita kasi Talomo, makita nimo Joyride Talomo Pinoy Rob. Paki-subscribe ko, paki-like ko, paki-share. Salamat. Daghan na siya natabangan nga mga pareha mga Pinoy na gitagaan niyag trabaho. Si Pinoy Rob. Salamat. Hi langga. Hi. Pabokta kay nabot ko sa akong joyride. Ang joyride ko Talomo Rota, di nakaabot ko sa Coastal Road. Hadlo ko tabok diri oy. Tabok ta kay mo tan-aw ta sa Coastal Road. Nakaabot ko Coastal Road tungod sa Rotang Talomo. Ganda. Tabok sa diri ron. Tabok. Salamat. Okay. Nanak ko dari kanindot sa Coastal sayang kayo. Talomo Pinoy Rob YouTube channel. Joyride trip sa biyahing Davao. Talomo Road po, July 26, 2024. Joyride po kami sa biyahing Talomo. Di na maaabot ng ating kamera ang kasing ganda ng ating kalsada. Hi po. Please po, Pinoy Rob YouTube channel. Ito po, Jerilyn Parcon sa Pinoy Rob YouTube channel, Joyride Trip sa biyahing Davao, Rotang Talomo, Rojas. Dito po dahil po tapos na po ako sa Joyride Trip po sa Rotang Talomo. Dito po ako sa Talomo Coastal Road. Okay, may nag-chat naman. Hi, dahil joyride trip po ako, tapos na ako nag-joyride, hindi na ako nakasakay. Nag-joy walking naman ako, nag-joy walking. Puntahan natin yung mga bangkang iyon. Ngarang ano yata ang pinag-aabalahan ng bangkang iyon. Since joyride trip po, now we enjoy our hindi pala joyride, joy walking along the coastal road. Malapit na akong nadapa dahil sa kaso maabot na ng kamera natin. Medyo hanap-hanap ang kele di mo na ito maabot na asang ito di man ta kaabot dito kaya naamay kuan di natin sila makaan, makikita na lang natin sila sa video. Nangingisda po yan sila. Ito po ay Talomo proper ng Coastal Road. Hindi ko inaasahan
maaabot ako dito. Dito ang target ko, Coastal Road. Talomo proper po ito. Karamihan po ang hanap buhay nila dito ay pangingisda. Fisherman po. Sila po ang nagkukuha ng isda syempre. Dito si American. Joyride Pinoy Rap YouTube channel. Po tayo ng Pinoy Rap YouTube channel. Ito po ay Joyride Trip. Pero hindi po tayo nakasakay ng sasakyan dahil dito po tayo, dahil tapos na po yung joyride ko, dito ako napunta sa Talomo proper ng Coastal Road. Since po ang sinasakyan kong sasakyan ay na sa road Talomo, dito po nagtatapos yung rota namin. Din po pabalik kami sa Talomo. Hindi ko na lang sinayang yung time na mag-iikot-ikot sa Talomo Coastal Road. Ito po ang hanap buhay ng mga tao dito sa Talomo. Some of them, ito po ang hanap buhay dahil nga nasa tabing dagat po sila nakatira. Ito pala ang passage nila. May tulay pala sila. Bridge. May bridge sila pababa. Ay, di man ko kababa. Mahagbong ko. Hindi rin na lang ko. Nasa likuan. Pagbong ka. Daada sila pa bridge ito. O, dahil na ilahang bridge. So, niya, padulong sila dito. Padulong sila dito. Dito ang ilang mga balay. Doon pala ang passage nila. Diyan ang mga daanan nila.
sa ilalim po ng coastal road. Doon ang mga bahay nila. So dadaan sila doon sa taas ng coastal, sa taas, sa baba ng coastal. Ito po ang coastal road sa taas. Coastal road, dyan po sa daan ng mga sasakyan sa taas. At sa baba po ang dadaanan nila mula sa kanilang bahay patungo sa kanilang hanap buhay. May daanan sila. Nilalagyan pala sila ng daanan ng ating gobyerno para makapag-comfort sila sa kanilang paghanap buhay ng pangingisda. Ito ang inaabalahan nila. Nila yung mga net nila, fishing net nila. May naglilinis ng fishing nila, fishing net nila. May nag-aabala, may si Manong, may naglalakad. Joyride trip po tayo, pero anong tawag sa ginagawa ko? Joy videos. Joy videos, hanap buhay po sa dagat. Okay po, babalik na po tayo. Yan po ang mga pinagkaakabalahan ng mga tao dito sa Talumo proper sa ilalim ng coastal road sa dagat po, dahil yun po ang hanap buhay nila, ang pangingisda. Busy po sa paglilinis yung isa ng net. Dito po parang ina-arrange po nila yung hinihila-hila nila yung net nila. Iwan ko kung ano, parang inaayos nilang net nila. Siguro ipe-prepare na nila for fishing mamayang gabi. Ang saya-saya sa dagat. Hi po! Pa-video lang ha. Babalik na po tayo. Yan po ang buhay ilalim coastal road Talumo Trapper. Dahil po nag-joyride trip tayo sa rutang Talumo, nakikiano na lang po tayo dito, nakikichismis, nakikimaritis na lang po tayo kung ano ang ginagawa ng mga tao dito sa coastal road. Parang maliit na ano sila, they are enjoy to prepare there kung anong mga ano nila. Someday, come what may to
Bye po. Balik na po ako sa taas. Diyan po. Yan po ang nasisilip natin dito sa ilalim ng Coastal Road. Diyan po sa taas ng Coastal Road. Yung daanan nila mula sa kanilang bahay papunta po dito sa ilalim po ng Coastal Road. May tulay po sila na dadaanan. Okay, hi. Okay. I'm going down. I'm going back someday. Ang sarap. The smells. Yes. Diyan po ako dumadaan. Someday, come what may, to Blue Bayou. Sir, pakikaan sir. Gusto po sa Pinoy Rob YouTube channel sir. Sa Joyride na mo nagbiyahing rotang Talomo ko ni nakisakay na lang po ko din kaya baba na lang po ko diri. Pinoy Rob YouTube channel sir. American na siya sir, dagan na siya ginatabangan nga Pilipino pareha namo nga mo gitagaan niya og trabaho. Paki-subscribe ko, like o share. Makita niyo Talomo Joyride Talomo Rota. Sige, salamat, sorry sa disturbo. Salamat. Hi po. Ma'am, patiguan ko ma'am sa YouTube. Kini po Pinoy Rob YouTube channel po, makita ninyo. Paki-subscribe lang ko. American ni siya. Dagan siya ginatabangan nga mga pareha namo gitagaan niya trabaho. Inani lang ipakita lang pat sa mga Philippines. Paki-subscribe lang po ma'am. Paki-subscribe, like ug share. Makita mo ana ma'am sa Talomo kasi yung ako Pinoy Rob YouTube channel Joyride trip po. Talomo man gud ako ruta mao nang naabot ko diri karon. So naki-show na lang po ko diri sa baba. Salamat. Paki-subscribe ko, like. Salamat. Ay. Salamat. Uli na ko. Mao ni siya ang Coastal Road, Talomo proper. Bye-bye Coastal Road, Talomo proper. Matabok na ko. Pinoy Rob YouTube channel. Please like.
pasabot na ko. We are passing by in our pedestrian lane of Coastal Road. Protect me, Lord. Protect me, Lord. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Joyride, Talumor Road po ang ginagawa natin ngayong biyahe. Salamat po. Balik na po kami sa okay po, pabalik na po ako. Talomo proper. Ito po, Talomo proper. Dito po ako binaba ng manong driver na si Lino Mercado, 75 years old. Lino Mercado, 75 years old ang driver po namin. Nagiging tourist guide po natin siya dahil every landmark na makikita natin o madadaanan natin sa daan, palagi niya akong pinapaalala na ito ang LTO, ito ang SM, ito ang sarap sa bayan. Kasama si manong driver natin ngayon, senior citizen, 75 years old, Lino Mercado. Salamat po, Manong Lino Mercado, sa kasamahan natin sa Joyride trip po ng Biyaheng Davao Pinoy Rap YouTube channel. Thank you po sa Pinoy Rap. Naka-enjoy po ang ginagawa kong ito. Thank you po, Pinoy Rap. Thank you, Pinoy Rap. From Talomo, pabalik na po ako sa aking dinan. Pero wala akong sasakyan na nakikita. Talomo. Okay, kanina nagjo-joyride po tayo sa Talomo. Vehicle na sinasakyan natin. Ngayon po nagjo-joy walk ako. Dahil naghahanap ako ng mas sasakyan ko. Wala ang Talomo. Where naman ang Talomo? Parang maglalakad ako patungong MacArthur Highway. Sakay na lang kung motor sa akong sakyan padungong kanto dito. Ningon dito si Manong driver. Manong drivers advise me to ride a tricycle so that I can kanto dito sa saan? Kalimutan. Wala day jeep diri no? Kung murag mabot naman siguro kung baktasan kanto. Sakay po tayo ng tricycle ni Manong driver para po makaabot tayo yun. Talomo Pinoy Rap YouTube channel. Joyride trip ng Biyaheng Davao. Tayo po July 26, 2024. Rota po tayo ng Rotang Talomo Rojas.
ko na dahil tapos na tayo sa biyahe o sa joyride. Gusto natin bumaba po ako sa Coastal, nakikibisita po ako sa Coastal Road para makikita ako masamad ko na ito. Salamat. Ay, may hapon. Mayong hapon. Ay, ma'am, paki-subscribe na lang kung gikan ko sa kuan. Nag-joyride ko sa Talomo Ruta na ami partner nga Amerikano, siyang nagatabang sa among gitagamit mga trabaho. Paki-subscribe, paki-like, paki-share ko ha. Makita mo, Talomo Pinoy Rab YouTube channel Joyride Talomo. Talomo ang pangitaha kay dagan akong ruta nga ginakuan. Kay Talomo man ko diri. Salamat, paki-like, paki-share. Salamat. Sige lang, nagtrabaho man mo, di ba? Salamat. Ay, sus, Carolina, kaya na ako. Hi Manong, God bless you.
Okay, nakaabot na po tayo sa Kanto Talomo. Ito pa rin ang tinatawag natin. Ito ang Olas MacArthur Highway. Doon, kasi haba kasi po ng MacArthur Highway. So, doon tayo Matina, MacArthur Highway, Olas, MacArthur Highway. MacArthur Highway po ang tawag ng mga rutang dinadaanan natin po. Okay. Nakaabot na po tayo dito sa MacArthur Highway. Dito dadaan ang lahat ng mga sasakyan. Mag-abot-abot kaya may mangyayaring traffic. Okay po, mag-aantay ako ng masasakyan pa uwi ko. Ito po, Puan po yan. Ito po, street, Puan, patungong Bangkal Street, yan po at tinatawag na MacArthur Highway pa rin. Puan, MacArthur Highway, MacArthur Highway. Traffic pa rin dito. Saan ba tayo mag-aantay ng masasakyan natin pa uwi? Oh, Jollibee, nagugutom na ako dahil ang bango-bango. Smell. Hungry. Jollibee na po tayo. The smell of delicious. Gutom na gutom. Oy, dumadaan si Talomo. Bakit Talomo iniiwan mo ako? Why are you leaving me? Antayin mo ako so that I can back. Okay, may Hi, sa video. Oh, ito pong hanap buhay ito sa Pilipinas. Ito po, this is the one of the source of income of some Filipinos here in the Philippines. Nothing brand. We have friends like, may kaibigan kami o kapitbahay na katulad sa ginagawa niya. Tulad ng marami pa video kami ha. Okay, ito po, isa pong hanap buhay dito sa Pilipinas. Okay na. Sige na, pagpadayin. Okay po, YouTube channel po ng isang hanap buhay. Talomo Joyride. Sir, makita mo din sa YouTube channel. Makita mo din Pinoy Rab YouTube channel. Sa namo ko sa Joyride Talomo. Talomo ang akong ginasakyan. So sa Talomo Joyride Talomo Rota. Makita mo. Pagpaano, paki-subscribe ko, paki-like ko. Yamo ni among partner nga Amerikano, daghan sa ginatrabaho, daghan sa ginatabangan Pilipino ko ba. Mga ko Pilipino sa ginatabangan sa among mga panginabuhi. So isa na ko nga natabangan nila. So salamat kayo. Isa ni mo ni ang gusto mo nang gi-video ta mo kay. Mo ni ang gusto makita nga unsa ang kuan sa Pilipinas. So salamat kayo, i-subscribe Pakita mo sa kuan Joyride, Pinoy Rab nya. Joyride Talomo. Ayaw ka rin ang Talomo. Nakagikan ko sa Talomo. Dito ko ni baba. Salamat kayo. God bless you. Protect and God help sa inyo. Salamat.
Okay, while waiting, tapos na ako nag-joyride ng vehicles. Talumo Rota. Ngayon naman nag-joy walking naman ako. Walk M with captures sa mga makikita ko sa daan, like mower, land mower pala tawag mo. Isa sa kaibigan po namin yung ganun ang trabaho. Kapitbahay namin na si Jenna Torbella. Yun ang akala ko nga sila yun. Wala pa rin sasakyan. Wala pa rin sasakyan. Literal house. Ang sarap mag-tumira dito kasi wali-walas. Kadugay gid asa na ko maabot ani ron. Sakay na po ako. Kulit. Sakay na po ko. Torel Rota ang sinasakyan ko. Thank you. Excuse me.
Siya po, Pinoy Rap namin, si Marvin Baguio. Okay, tapos na kami sa amin. Anong wala man ka nag-uniform, my dear? Ako gidiretso-diretso ay kay di kulang man di kumuha isa ka kuan na, gidiretso na lang ako tanan. Ay nakaabot ako Talomo Police Station. Wala lagi ka nag-uniform, wala kumana ko sa kong task dito ato gi kung coastal road no. Ako nang kay edit ngit mo. Ano ko kay ang mga putol-putol. Kaya ang mga putol-putol ang dili na ko maabot ang kuan dili man din nila ma-edit, ma-junk man. Ako gidiretso-diretso edit bitaw ninyo. Edit man ninyo no. Talomo Police Station. Adara ang akong isa ka YouTube Pinoy Rap YouTube channel. Si Marvin Baguio. Nasakpan ako, wala na ginawa. Nakauwi na gyud ko, nakauwi na ko sa bahay namin. Tapos na po yung Pinoy Ride YouTube channel Joyride of Biyahing Davao. Rota po ang sinasakyan ko, ang natatarget ko na wala sa plano, Talomo. Talomo ang natarget nako. Okay, ito po ang bahay namin. Papasok na po kami sa bahay namin dahil finish na po yung work ko. Ang work ni Marvin na naglalako ng mantoron. Banana fry. Nag-abot po kami sa may daan. Pagbaba ko ng sasakyan, kitang-kita ko si Marvin Baguio, Pinoy Rap. Papasok po kami, bahala na si Kuya Gilbert mag-edit nito, bahala na. Nakatup ako ganihan pa doon dito. Lagot ka na makuan, baka na makuan, makulit ka kawala. Makulat na, di ka kabot sa kauras, wala na. YouTube Pinoy Rap YouTube channel. Hindi na po kami nag-joyride. Ito na po ang nag-joy walking na po kami. Dahil finish na po yung joyride namin. Road ng Talomo. Ha? Si? Giselle o? Giselle. Ano man? Please don't forget to like, share, and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you.